from, and I didn't understand that you were not one, and I can't wait to see you Papunta na ako sa the venue. So, good morning madlang people. At dumating na ang araw na pinakihintay ko. Ito na. Paalis na kami. Kagabi, umuulan ng sobrang lakas pero ngayon parang naubos na siya. At papunta na kami sa the venue para doon kami ayusin. At ayusan pala. Tsaka doon namin i-prepare yung mga kailangan. I'm feeling excited and nervous at the same time. Thank you for that wonderful question. Nilagay mo sa bulsa mo yung cellphone mo. Okay na? Buti naalala ko nilagay sa bulsa niyo. Hindi ako nakatulog talaga. Sobrang excited. Siguro mga alas 2 na ako nakatulog kaya medyo parang hapdi pa sa mata. Pero hindi mo na rin mararamdaman yung antok. Sobrang excited. Maybe this will be one of the unforgettable moments that I will be having. Para English yun. So yun. Excited na ako makita si Rhoan kung ano yung tsura niya. Yun, ito na yung araw na magpapakasal na ako. Yeah. Pagdating sa kapilya. Final decision ko na daw ba to? Hindi maging emosyonal. Kasi tagal namin pinlano. Maraming problema dumating. Pero eto tayo guys. Tuloy na. And I will be saying we are now here in our prep room. And ayan, pinapaganda na ako nila ate. Dito madam. I am feeling great. Thank you for asking. Ayan, masaya naman dito. Kompleto naman ang lahat. Okay naman lahat. Ako kinakabahan ako ngayon. Tsaka excited talaga. Yun talaga. Nakikita niyo ba yung gown? Ito na may gown? Yes. Ayan, ito na yung gown. Niisip ko kung ano nang ginagawa ni groom sa baba. Bet ko dito. Hindi ko expected. Pakita na yan! Show mo! Show mo! Sinabi ko sa kanya na kapag hindi siya umiyak, pag papasok ako ng kapilya, patalikod ako maglalakad. Ano kaya ang ginagawa mo? Nagbablog ka din kaya tulad ko? Iniisip ko siguro busy kasi syempre pag bride, di ba? Maraming naayos. Siguro ganun din iniisip niya sa akin. Pero sa akin kasi konti lang. Coat. Okay na. Diba? Sa wakas guys, andito na tayo. First off, I want to say that I love you so much.
I have imagined this day since I was a little girl, and it's finally here. And now, after all the trials that we've been through, nandito tayo, kakasal na. Ito na yung araw na pinakahihintay natin. Hi, Mami. Talagang masasabi ko na I found the love. Dumating na ang araw na pinakahihintay natin. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko. Napakaswerte ko dahil sa kabila ng kung ano ako, tinanggap at minahal mo ako. Hindi natin ina-expect pareho that we will be together in this new chapter of our lives. In spite of our differences, totoo nga yung sinasabi nila na opposites attract. We keep on understanding each other even we have our flaws. I will never forget the first day we met. Simula sa araw na yon hanggang ngayon, mas lumalalim ang pagmamahal ko sa'yo. I promise to love you every day for the rest of my life, even when it gets hard. But knowing us, it's going to be way more good times than bad, and way more smiles than tears. I am so thankful for you. You aren't just the man of my dreams. You're the man beyond my wildest dreams. Mami, I love you so much. I promise to God and myself that I will always love you and I will cherish this moment until my last day. Mahal na mahal kita. Thank you for asking me to be your wife. Love, me.